Higit isang buwan bago ang kapistahan ng patron ng Bicolandia na si Nuestra Señora de Peña Francia, lumahok sa isang talk and seminar ang higit sa 100 pulis na magsisilbing Cofradia de San Jose o ang mga kalalakihang nakapalibot sa andas ni Inang Peña Francia mula sa traslasyon hanggang sa fluvial procession. Isinagawa ang seminar sa Digital Transformation Center sa Capital Complex, Pili, Camarines Sur. Ang aktibidad hindi lang bahagi ng paghahanda sa kapistahan ni Ina, kundi pati na rin sa espiritual na aspeto ng kanilang serbisyo. Ayon sa mga organizer, bahagi ito ng taunang programa ng Cofradia upang palalimin ang pananampalataya, disiplina at pagkakaisa ng mga deboto, lalo na sa hanay ng mga voyadores. Pigaplanoon mi po na sinda po ilalag mi po naman sa grupo na masurulot sinda ng kumbata, siyempre mga PNP yan. Sinda po ang pinakamasakit mi kay parting paghihiling mi, as in experience mi. Nadarhon po ang andas na ina, hali di diyo sa may A-Mall sa may San Francisco Church, ikot ng Jollibee, Crown Jollibee. Pag ikot sa Kansi Martires, medyo masakit dyan, dakulan dyan ng mga nagsarabat na pasaway talaga. So, di dyan mi po sinda i-assign. Sinda po ang maikot kayan, as in, suresibihon po ka mga ordinaryong boyadores, tigdi na po sa may kanto naman kang A-Mall. Kami na po ang boyadores na po, na miyembro hanggang Cofradia ang madaran hanggang katedral. Kabilang sa mga lumahok sina Police Staff Sergeant Roel Bergarten mula sa San Jose Municipal Police Station at Patrolman Ronel Linaw mula sa Camarines Sur Provincial Mobile Force Company. Ayon sa kanila, bilang isang Bicolano at deboto, kakaibang karangalan ang makibahagi sa ganitong aktibidad. Hindi lang ito paghahanda sa trabaho, kundi pati na rin sa kanilang pananampalataya. As part po kang pagiging boyadores is, una po sa pinaka-importante is yung history, para po malaman natin kung ano yung pinanggalingan nito, para po mas ma-adapt ko po, mas ma-appreciate ko yung solemnity ng this coming event pong Peña Francia Festival. And then po para kung sana parang blessings na din po sa part namin para maging safe kami, and then para kung sana po parang blessings din po para mababaptize kami, para po mas maliwanagan kami, is parang dagdag lakas ng loob na rin po at para magawa namin ng maayos yung tungkulin namin this coming Peña Francia Festival. When it's come to deployment, ma'am, as a boyadores, is para na rin po siyang pamamanata sa amin. Parang yung pamamanata na i-apply namin base sa trabaho. Ang Cofradia de San Jose, isang relihiyosong grupo na itinatag upang suportahan ang mga gawain ng simbahan, kilala sa kanilang aktibong partisipasyon sa mga preparasyon ng kapistahan. Taon-taon isinasagawa nila ang seminar na ito upang bigyang diin ang spiritual formation, disiplina at kahalagahan ng pananampalataya sa mga miyembro ng seguridad na siyang katuwang sa pagpapanatili ng kaayusan sa mga malalaking aktibidad gaya ng foot at fluvial procession. Enot na paalala ko dyan, dahil mag-inom kung pwede. Bawal mag-inom, lalo na miyembro kang Cofradia. Pag ika nakainom, hinahalian mo po yan ng uniform. Bado. Mauli sinda, mayong bado. Birang bihis mo na yung ginibo pag nakainom sinda. Pag bawal po mag-inom, dahil mag-inom. Isay man ang magugusto ko na sarong magurang ng aki niya madulok sa iyang burat. Siring man si ina. Madyang ka, mabuya, mainom, tayo da ang requirements. Dahil po yung requirements, sarang buga niyan. Ako sa ilang ko, madyang kang nakainom, baka dahil ka dangugun ni ina, kan sa iyong panghaji. Okay lang na magdyan ka, makisuksukan ka, okay, kasi nagiging normal na, pero please, dahil po mag-inom. Bukod sa seminar, sinundan ito ng isang ritual ng pagtanggap o symbolic baptism para sa mga kapulisang nagnanais maging kasapi ng Cofradia de San Jose, isang tradisyong panrelihiyo na sumasagisag sa kanilang panibagong panata at debosyon. Isang sagradong selebrasyon na lalong nagpapatibay ng kaugnayan sa pagitan ng pananampalataya at serbisyo publiko na siyang sentro ng pagdiriwang ng kapistahan ni Inang Peña Francia. Sa nalalapit na kapistahan ni Ina, patuloy ang paghahanda hindi lang sa aspeto ng seguridad, kundi pati sa paghubog ng puso at kalooban ng bawat isa. Regine Boy, CSN.